Hey, what's up mga kasolid? Kasama natin si paring J Mark. Yan. Kasama natin, pupunta tayo sa Rusi. Bali, magpaparepair tayo. What? Tayo ng motor. Kasi winawirings ko, hindi ko siya ma-wirings. Tsaka isa pa, hindi rin naman ako nakakapagmaneho. Kaya si J Mark yung pinagmaneho ko. Buti nga pumayag at least eh. Walang bayad. Magaling kang kupal ka. Kinikilala niya yung motor ko. Hindi niya yata ambisadong imaneho. Putang ina. Lilipad ako eh. Hey, injury ko mga kasolid. Ano, kaya lang? Okay ka lang, Paps? Okay lang. Okay lang. Diretso tayo sa Rusi, papawirings ko yung kwan brake light nya. Kasi wina-wirings ko, hindi ko ma-wirings. Na-wirings ko siya, pero pagka pinipindot ko yung light nya, biglang namamatay. Pipindutin ko headlight nya, namamatay yung brake light asi nya. Sana pumayag silang i-wiring sa Rusi. So, tagapan tayo mga kasolid, itsyagi lang tayo, no? Hindi tayo pwede lumabas sa highway. Labas na tayo? Sige, yan na. Mas kaliw ka. Nangingilala. Nangingilala yung motor ko. Ano, okay naman, comfortable yung maneho. Taas ng manobela niya, no? Pakso lang kami. Nakadrive na akong BMW na kami. 1.5. Ha? 1.5 BMW. Okay na sana yung muffler niya, ha? Muffler mga kasolid yan. Wow! SC Project Exhaust. Subukan natin yan. Hindi ko pa nabuksan. Tignan natin kung may kakabit natin ngayong araw. Sana may kabit natin. Sana nandiyan yung manager nila, test yung mekaniko nila. Naiwan ko yung cellphone ko, naiwan. Bale. Okay, malapit na tayo sa opisina ng Rusi. Bagong opisina to eh. Kaya yun. Okay, dyan. Tapo muna dyan. Tara, dyan daw siya. Tara. Pasok lang natin. Papawirings lang naman ako. Tara sa loob. Sige. Naka-break siya. Yun, ang laki ng opisina nyo. Okay lang pre, mabidyoan nila. Okay ka naman, nasa vlog ko. Hey guys, ito na mga solid yung pinakamalupit na mekaniko rito sa Tiague, si Chief Toto. Sisiraan na ako ng bite kanina eh. Puta, hindi ko na may lagay-lagay. Ano kaya ito mga ako?
Yan guys, kung taga Isabela kayo o taga Ittiague, Santiago, dito na kayo magpagawa kay Chip. Mahal ang bayad niya. Di naman. Pan lang yan, presyong lugaw lang yan, presyong lugaw. A few moments later. Ay, ilaw na Chip. Ayaw nga, ang galing ano. Laser. Ayun, umilaw nung kanina pala hangit. Kaliwa. Kanan. Baliktad yung ground yung kwarto. Yung ground mo, baliktad. Nilagay mo sa ano. Bobo, ganun pala yun. Yun na, bobo. Break mo nga tol. Ayun, meron na siya. Ganda. Meron na Chip. Ano? Tibay ang puti. Wala kasimple. Ipa na natin. Sige. Balot na natin to. Tignan natin yung one. Tignan ko lang yung tambutso na nabili ko. Tagal na eh. Lalagay ko sana, hindi ko alam kung may damage nga ito eh. Muffler. Muffler niya. Ayan, tignan natin. Last month pa to. Last month pa to. Nabili ko ng 1.6. 1.6 ba ito? O 1.666. Oh, muffler talaga. SC. Tignan natin. Pwede lang kaya yun, stock na ako, elbow niya yun. Pa-welding na Jeep. Uy! May dilaw. Wala. Tapak-tapakan niya ata. UP yung karton eh. Kasi ito yung grip holder niya. Tapos may mga spring na po. Tapos wala. Kasama niya. Tignan natin ito muffler. Okay. Nakikita na yung thermos. Tangina, ang ganda. Ito ba yung sa'yo? Hindi sinasabi ko. I-welding dyan. Parehas tayo dyan. Pero sarap nito. Oh, yan. Tangina, parang tinipid naman sa fiber. Pati. Open, ano? Malakas yun. Ayan. XC Project. Exos. Ay, naririnig ko na yung sound niya eh. Ginagawa mo! What? Patak mo yun, luwang mo po. Ay, galuwang naman yan. Asya yung isang kamay ko mga kasolid. Oh. Panginoon, luwang. Ayan o. Okay, shoutout sa cameraman natin, J-Mot. Kaya tanggal na yung muffler niya. Tanggal na nila yung pipe niya. Yung muffler na ilalagay natin. Nakakabit na nila yung muffler mga kasolid. Okay, so mga kasolid, balik tayo no. Bali na ikabit na natin yung SC project natin na exhaust. So susubukan natin mga kasolid. Okay? Baka po ano? Tulog pa lang yung rinig na
nasa side ka naman niya, hindi niya naman napapansin. SC Project. Yeah. Kasi pilin yung tinira. Stainless. Stainless. Oh, yeah. Angas yung tunog guys. Yeah. Grabe. Okay, so yun nga mga kasolid. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi nalobat ako, wala ako extra battery. Bali, nandito na ako sa bahay mga kasolid. Tapos na rin ako maligo. Sana nagustuhan niyo yung video ko mga kasolid. Sana nakatulong sa inyo at nakapagbigay ng idea. So kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to click like, share, tsaka comment ka na rin kung gusto mo magpa-shoutout, and siyempre huwag mo kakalimutan i-click ang subscribe button para hindi ka ma-late sa mga upload videos ko, saka yung bell button mga kasolid. So hanggang dito na lang mga kasolid. Capjoel TV, papagaling muna ako. So ride safe always, yeah.